mana sa dakatan min mal kahit kailan hindi magiging kakaunti hindi mababawasan ang isang yaman kapag ito ay ginugol sa kawang gawa Sinabi pa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kapag ang saum o ang ating pag-aayuno ay nagsama pati ang pagbibigay ng sadaka, mayroong hadith si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang mga tao na ito ay mayroon silang silid, isang kwarto na inilaan ng Allah subhanahu wa ta'ala para sa mga taong yon sa paraiso. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ala uhaddithukum bi ghurafil jannah?" qulna bala ya Rasulullah. Maari ko bang isalaysay sa inyo ang isang silid sa paraiso, sinabi ng kanyang mga sahaba, ipaabot mo sa amin, ya Rasulullah. Inna fil jannati ghurafan. Tunay na sa paraiso ay mayroong isang silid na gawa ito sa jawhar, mga mamahaling bato. Yura zahiruha min batiniha, wa batiniha min zahiriha nakikita ang labas nito sa loob, yung silid na yon. Mula naman sa loob, kita ang labas. Malainun ra'at, wala udunun sa sami'at, na walang mata, nakakita, at wala ring tenga, nakadinig. Anong klasing silid na ito? Sinabi ng mga sahaba ni Propeta Muhammad SAW, liman hadihil ghuraf, ya Rasulullah. Para kanino ang mga silid na ito, napakaganda. Para sa mga taong nagpaabot ng kapayapaan, wa'at amat ta'am, at nagpakain ng pagkain wa adama siyam at palagi ang nag-aayuno wa salla bil layli wan niyam at kanyang itinatayo ang pagdarasal habang ang mga tao ay tulog